Ito may pagawa sa akin impact drill na MAKITA, pero local lang to. Sabi niya sa akin switch daw problema, binuksan niya raw to eh. Amo ang switch nga, pag pindot pa lang di na siya nag click. Buksan ko to. Ito mukhang maganda pa yung armature niya. Mukhang ayos pa. Mukhang wala pa ang problema yung armature. Maganda pa yung commutator. Mukhang ayos pa tong armature. Ito binaklas niya na. Switch nga. Papalitan ko na lang to ng ibang switch. Gamit tayo ng digital tester. Lagay lang natin sa diode symbol. Check natin yung pinaka main nya. Nakakonect na dito yung reverse forward carbon, stator, armature. Yan, okay siya. May connect siya. Papalitan ko lang siya ng switch second hand, pero ito yung original switch nya. Yung isa kasi local lang to, ito original to, may kulay pula. Ito di kasya, hindi compatible. Kailangan putulin ko to, tsaka hinangin. Dapat ganito.